guys, welcome back sa aking channel. At ngayon naman ituturo ko sa inyo ang isang application para sa ating Buzzbreak upang makaredeem tayo ng points automatic. Okay guys, let's start. Ito tayo sa ating Play Store. Ito ay ang automatic clicker. Install natin yan guys. Habang ini-install natin yan, ito muna tayo sa ating Buzzbreak wallet. Nga pala guys, paggamit na rin ng aking code. Yan guys, salamat. Waiting pa rin, hindi pa rin tapos. Wait lang natin matapos guys. Medyo mabagal ang ating network. Yan guys, open natin. Overlay permission, grant natin guys. Allow permission. Back natin. Click natin tong start. Tapos dito sa installed services, click natin yan. Automatic clicker. On natin siya guys para lumabas yung settings. Yan guys, lumabas na yung setting. Isa lang babaguhin nyo rito guys, itong multi-target mode. Start delay. Pinakauna. Ito guys, naka-default siya ng 31.5 seconds. Gawin natin siya ng 32. Okay. Click natin tong start multi-target mode. Yan guys, lumabas na siya. Ito tayo sa ating Buzzbreak application. Click natin tong plus. Drag natin tong number 1 guys dito sa redeem rewards. Wait lang natin guys. Kasi ang naka-default sa atin is 32 seconds. So after 32 seconds, mag-i-start siya tuloy-tuloy para maklaim ang ating rewards. Medyo matagal guys. Pero after naman yan, tuloy-tuloy yan guys, nag-start na siya. Kita nyo guys, wala akong pinipindot. Start na siya automatic. So after 32 seconds, continuous na siya guys. Hanggang maubos ang ating reward points sa ating Buzzbreak application. Ayan guys, claim ulit tayo ng ating points. Yun lang guys, maraming salamat. Sana nakatulong sa inyo.